today guys, ngayon yung araw nang gagawa yung aking kuya. Papagawa ko yung, ayan, yan. Ito may shower na kasi dito maliit. Hindi ko maturo ito. Tapos, gusto ko yung mataas na. Ayan. So, eto, bumili ulit ng kapatid ko nito. Ayan. Ayan, buti nagpopo siya. Kasi, need niya ng connect. Ito yung sa shower. Tapos, ito yung sa hose. Ayan. Ito pala. Sa dulo, ayan yung ginagawa niya. Ayun. Nilagyan niya ng anong tawag dito? Neltex. Ayan. Ayaw niya mag-focus. Yun. Ayan. Nilagyan niya ng Neltex. Kung wala kang ka-text, mag-Neltex. Ayan, nilagyan niya. Tsaka nilagyan niya ng Teflon. So, update. Ito yung pinaka-hole na gagawin. Bubutasin. Ayan. So, ito kasi yung guys. Ito yung luma. Tapos, ayan o. Diba, madumi na siya. Kukunin na lang doon ng aking father. Lalagay na lang doon sa baba. Ayan. So, ayun. Ito yung ating butas mamaya. Gumamit na siya ng pangmalakasan kanyang hagdanan. Ayan guys, ito yung ginawa niya hagdan. Yung heavy duty daw, sabi ng aking tatay. Ayun. So, hindi natin makita guys, kasi maliit lang talaga yung aming munting CR. Yan sinasabi ko. Ano yung highball? Ayan, yung highball daw. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys na dun sa huli kong vlog na maliit kaya kailangan ng shower. Ayan. Ayan, tulong-tulong sila ng kuya ko tsaka ng kalbo kong tatay. Ayan. Hindi, peace tayo guys, peace. Ayan. Hindi naman, joke-joke lang yan ha. Oh, yan. Oh, yan. Andan lang. Guys, so lalagyan na natin ng tornilyo. Ay, miss, tama ba? Tornilyo. Ayan. So, lalagyan daw muna ng Teflon para hindi mahirapan. Ito yung pinaka-shower head niya, guys. Oops! Kita na naman ko. Ayan na guys yung butas. Nabutasan na niya. So, aakit na ulit siya sa tuktok. Ayan guys, lalagyan natin ng Neltex. Para sigurado guys. Lalagyan na daw niya guys ng Neltex.
ayun na nga mga ka-friendship, nakabit na po yung ating shower. Ayan. Tatry na lang mamaya yung tubig kasi hindi pa to nakakabit. Ayan, yung hose niya. Guys, tapos na. Tinanggal na yung hagdanan. Ayan, so yung hose naman, napalitan. So, ayan na guys. Ayan na nga mga ka-friendship, tapos na po. Ayan, so tetestingin na. Try natin. Ayan. La! Nandahan lang, konti lang. Ayan na. Kaya mo tumulong, bawi. Hindi, mauulanan ka eh. Ayan na. Oo. Hindi, ayan na, nandahan lang. Wala kang tagas, diba? Oo, sige. Hindi mo tingin may tagas. Hindi. Sige, open mo, dandahan. Dandahan lang, kasi sisirit yun eh. Wow! Ayan, kita nyo ba guys? Ayan, parang na siyang umuulan. Baho yan, gay. Ah, oo, baho nga. Amin mo. Bago kasi. Ayan, parang may umuulan. Sarap maligo dito guys. Ayan. Diba? Ang ganda na pagkakagawa ng kuya ko. Nilagay niya lahat ng nail techs. Then, Teflon para sigurado. Ayan, secured na secured. So, ayan na guys. Parang may ulan. Ganda naman yun. Papadaluyin muna namin ng konti kasi mabaho pa yung pinapandikit. Yan. Ano naman masasabi mo dyan sa nabili natin? Okay naman, kahit ito mas maganda to. Para sa una, yung gumawa ng mesa, China talaga marupok. Unang deliver pa lang, may damage na ito. Madaling gawa ng paraan to eh. Matibay, walang tagas. Kasi sa hindi lang magkabit ng ng tubo. Yun lang masabi ko, okay yung gawa ko ngayon. Kasi ako, pag nalagay ako, sigurado may nail techs. Hindi ako naglalagay ng tape nun lang. Kasi ang nail techs, siguradong madikit talaga. May tape nun na, may nail techs pa. Para sigurado ako kapit, walang tagas. Yun ako gumawa, sigurado. Ayoko na may binabalik ang trabaho. Yun. So, yun na guys, nakakuha kayo ng idea. Maglagay kayo ng nail techs. So, ayun na nga mga ka-friendship. Nakita nyo kung paano naman ginawa ng kuya ko yung Madali naman siyang gawin, pero kapag may mga materials ka na na bagay, tapos kakabit na lang. Pero, ayun, thank you na rin sa kuya ko kasi wala na rin akong babayaran na labor. So, hanggang dito na lang guys yung video ko. Don't forget to like, share, subscribe, and click nyo na rin yung notification bell para lagi kayo update sa mga bagong video ko. Hanggang sa muli guys. This is Eina Story. Bye-bye!